112, ma'am. 150 ma'am. Nazi! Maraming magkakapalit dyan. Hindi naman. Kailangan nga hindi nagawa ng hindi pa pwede pamigay na gawa ng ayos tayo naman. Uy, mais natin, mais oh. Ay, thank you, Sangkoy. Sangkoy, B-boy, thank you so much. Like down, thank you sa like. 2 viewers at 1 thumbs up like. Eugene, shout out. Thank you, Eugene, sa palang cash. Yeah. Pag-subscribe po ang channel ko, guys. Pag-check po yung bagong videos. Ay, thank you so much sa 6 viewers. Sa Robin, thank you so much. Ito lang po. Ito, edit ako. Sige, tatay. May upload ka na ba tayo? Nag-comment ka ba? Hindi ko makikita yun. Pag hindi ka nag-comment. Now I know. Ako nanonood eh kasi nanakaari ka ano. Nalalapit na ang 3K subscriber. Ay, congrats. Tama ba yun? Mahapat? Maganda yun. Para maraming mais. Mais na lang yung ulam. Alam mo, dalawa lang. Dahil mais na. Kuya Shani, shout out. Kuya Shani Stan. TV Bishop. Ano ka ba sa live ni Dr. Robin? Dahil lang. Parang hindi kita napansin. Uy, lettuce kita. Tatay Robin, bukas po ang pagbigay mo ng revenue pag-send kay Idol ha. Kailangan ano mo, yung November. Minoro ko na sa'yo, di ba? Hoy, boom, Will. Thank you so much, Will. Hi, Erap Vlog, thank you. Shout out, Sangkay. Marami pang bayong paninda natin dyan. Oh, marami. Matumal, Sangkay. Marky Mark, shout out, Will. Thank you so much for visiting. Kararating lang namin ng driver. Kaya saan yung okay lang. John Loco, shout out. Present. Thank you so much, Will. Boom. 170 lang. Will, cash out. 0.854.
Mamay, ma'am. Saan si Mark yan? Nandito? Ayun, oh. Ay, nakarangan lang. Ah, may sun is, ayun, oh. Look. May sun. Tayo, gusto. Tumakbo pa. Ayun dun sa ano, sa mama niya. Hindi na mama is 7 viewers, thank you so much. Kuya Sunny, sabi ni Eljun Boom. B-Boy, team support. Founder, thank you so much. B-Boy TV, Mark Iwaray TV, Solid Sewer. Eljun, sabi ni Willie to B-Boy, sabi ni Eljun. Team Boom, naggalap siya rin guys, yaw, sabi ni Arab Black. Eugene, thank you so much. Para na akong Team Boom, lagi akong present sa inyo. Ay, di sumali ka na sa amin. P is hiding. P is, andun si P. Will, hindi ko pa alam mag-update ng revenue. Punta na lang ako dyan. Sige, punta ka rito. Willie to it, Miguel Sarat siya, sabi ni Arab Vlog. Tatay Rubin, shoutout. Oy! Wow! Gagi! For P and Mark dyan. Oh no, thank you so much, Will. Right. Magkorti na natin, bro. Ay, mo, bro. Wait, Will. Ay, di mo, nanilamay. Will. Thank you, Will. Margan. Very hot outside. Margan. Oh. Busy. Nag-orange siya. Thank you, Will. Thank you so much. Thank you sa blessing. Aray. Loh, ba't na-remove? Shout out. Harap, shout out. Aljun, shout out. Nasa akin ang mukha. Ayan, guys. Maganda rin. Sige, tirahin mo. Baka tirahin pa ng iba. Sige. Gas kasi. Sige, tira. Ay, kinatuto ka na. Ano tayo papapasin ang mag ng people na kung hindi mo lalayuan? Sige, tira. Uy, lettuce na, lettuce! What we do will take a direction. In the situation. Okay, B-Boy. Oo, nakasupport kami dyan, Eljun. So, Eljun, maraming salamat. Wait lang, pipin ko yan. Thank you so much, Will, sa pakulay. Tambay lang si Pico habang naglalaba. Nagawa kasi ako ng lipstick plant. Okay lang, Kuya Sunny. Kaya ako muna ang naglaba. Very good, very good. Busy si Mark yan. Yes. Busy, Will. Mark yan is busy. Thank you so much, Will, sa blessing. Papasok yan bukas. May revenue na agad ako bukas. Tapon mo na, Kuya Sunny. Aray ko. Tapon mo na raw. Oh my goodness. To a feel on direction. Thumbs up, Kuya Almar. Thank you so much. 5 viewers. Thank you so much, guys. Sunny Isen, Tigasim Buma. Will, thank you so much, Will, again. Thank you so much for help my revenue again. Pang ano na yan, pang November. Pang December, revenue. $20. Oh my God. $20.
Motor! Putang. Hinahayaan mo na naman. Ikaw, ang kulit mo ha. Oo nga, parang itong ano eh. Marjan is running. Bisa ng bata na to. Kaya ang kita tumakbo doon kasi doon ka na kanina. Kulit na bata. Kainis. Tumakbo. Sige lang sangkay, Grace. No problem. Kung napansin niya, pre, pag tumakbo yan, mawawala yan. Kaya nga eh. Kasi yan naman, eh. Tumakbo ka naman. Hilig yan tumakbo? Ikaw yan. Hindi, pupunta yan dun sa ano? Sa binibilan niyang laruan. Mga dinosaur. Yung binibilan niya. Oo, dun yan pumapakbo. Sana all! Ya, sige. Init pala. So very hot. Hi, shout out sa 10 viewers. Thank you so much, guys. Ah. Oh no, so very hot. Pagod ako doon kay Merck dyan ah. Padi premier ko ta. Hindi siya ano, mabi. Ang kalib ako. Palit nga tayo, May. Ano? Bigat lang. Kaya nga, mabigat nga eh. Ay, Ilan! May silan. Pili na. Te, pili ka na. 50 lang yan. Babalik daw. Bukas. Guys, wait lang. Busy ako. Lagay lang akong payo. Mainit eh. Oy, may sate. Grace, hello. Pagod Grace muna. Sige lang, Grace. Wow, so generous Will. Mary Grace, sabi ni Will ito. Magic 89, shout out. Will, how are you? Sabi ni Mabi TV. Hi, Mabi, from Will. Mabi, sabi ni Grace, papunta na ako dyan. Padi, sige, padi. Will, ito din, pinsan, anong balita? Sabi ni Mabi TV. Mark, Joe, kailangan niya ng kalaro kaya alam na dish. Makulit, sobra. Thank you so much, Will. Sabi ni Maria Pitala. Sangkay, wait lang. Sabay ako lang sa biyahe. Sige lang. Oo nga, Kuya Elmer, alam na dis. Kulit ng anak ko. John Ray, shout out sa Andy. Walang pinsan, kinik lang ako. Sabi ni Kuya Grace Mary. Maria P, shout out. Sabi ni Kuya Elmer. B-boy, tawa ka dyan. Team Boom, thank you. Project 89, Team Boom founder, Sunset, Vishal, Bigoy TV, Mark Jowaray TV.
Sulit Suword. Thank you so much guys. Shout out to Elmer. Pati ba ano, gamot sa para sa lagnat. Ano, gamot yan, siguro parang gamot. Ano ba? Yung ano, Raype, may galap siya sabi ni Maki TV. Oy, thank you sa ano, yung buwang. Remix, miss you, sabi ni Mary Grace. Hi, Faye, sabi ni Willie. Mati, tal-tal mo na lang lagnat. Yan. Raulo. Iboy, loko ka. Sir Will, boom. Sabi ni Project 89. B-Boy, sabi ni Mabi. Project 89, shout out. Project. Willie, puro tal-tal na lang nga. B-Boy. Kain tayo, mga mahal. Sige, kain lang. God bless you, Will. Sabi na. Hoy, Leonard, shout out. Shout out po. Ting boom. Thank you, Leonard. Galante talaga si Sir Will. Oo. $20 agad pinalipad sa akin. Inaano niya yan, iniikot niya yan. Will. So, very, ano talaga ni Will. Sporty. This boom. Natin. Sina, mais. Thank you, Sir Will. 14 viewers at 8 thumbs up, shout out. Bili na, ma'am. Ala, B-boy, dinggit it. Anong ulam mo sang kaya pingin? Kumakain ba ako? Ay, hindi na ako kumakain. Or Mary Grace. Thank you, Sir Will from Elmer Ugay. Mark cannot see it. Ano ba yun? I don't know. What are you talking about? Pinag-uusapan nyo. Anong tinda mo ngayon, boss? Mais pa rin. Salamat po sa lahat sa suporta. Team Boom, thank you so much din, Leonard Baldosa. Project 89, thank you so much guys. Baka hindi pa kayo magkadikit dyan ni Leonard at Project 89. Dikitan mo. Mark Aspe. What? Wala akong alam. Ulam mo asin. 16 viewers, thank you so much. Okay lang, Will. Will, sabi ni Mabi. DC Lotto, subscribe dan, boom. DC Lotto. Grace 8 dance song. Minsan wala din akong ulam. Aspe, about membership. Oh, membership. Alright. 50 lang ini. May ace na. Pakatamis. Hi, Pemex Vlog. Thank you so much for visiting. Later, Will. Wala pang ulam. Sabi ni Mary Grace. Good morning, everyone. Mary Galab, shout out. Sabi ni Pemex. Asin na lang daw ulam. Sabi niya. Oo nga, asin. Okay, Grace. 20 member. 20 member by Will. Boom. Congrats, Mark. Uy. Oh, meron ba? May ano ba? Ito nakita. Ano ba? $20 members. Membership by Will. Boom. Congrats, Mark. Oy, thank you so much. Mabi TV, shout out. Remix Vlog. Thank you, Sir Will, sa free membership. God bless po, sabi niya yan. Oo nga pala, oo nga. Yung yung membership ko ay marami na pala. Thank you so much, Will, for free member, or viewers. Congrats, Mark. Ay, thank you so much, guys.
Remix Vlog, thank you so much. Parang pa. Okay, thank you. Leonard Baldosa, Dan Dikit Tagos. Uy, dami. Oo nga, no? Membership nga, ang dami nga. Minsan pagtamad na magluto, silimansin na lang, sabi ni ano, Jomar Sarate. Ay, Jomar, tal. Thank you. Lenma, thank you Sangkay. Tingnan mo sa screen mo. Anong titig? Oo nga, nakikita ko nga, puro kayo membership eh. Ma'am Lemma, shout out. Sunny Sen, thank you. Ate Lenma, Rico Baboy. Baboy ka Lenma? Totoo ba yun? Miguelo, shout out. Share project, shout out ni Lenma, sabi ni Lenma. Kuya Sunny, sabi ni Jomar Sarate. Jomar Sarate, sabi ni Lenma. Lenma, bye, sabi ni Sunny Sen. Official Mark. Aspe, if she see membership. Mark Aspe, if she see membership. I don't know. Sunny Sen TV official shout out. MX Vlog shout out sa lahat, sabi ni. Thank you so much. Di pa nag-comment si Pe kung membership na naka-member na siya. MX Miguel shout out. Salamat po sa iyo, Sir Mark. Leonard, thank you so much. Kwento lang, boss. Oh. Gifted kasi yung kinuha ni Sir Will, kaya na-member yung iba sa tayo. Oo nga. Kaya nakita ko. MX Vlog, thank you so much. Jomar Sarate, Miguel shout out. Kuya Sunny, bye. Sabi niya ng Lenma. Leonard, Miguel shout out. Manay Sunny! Tara kay Mark Joe. Sabi ni Mapi TV. Thank you, buddy. Viewers at 12 thumbs up. Thank you so much. Ako wala akong member. Ito. Wala ka wala? Oo nga pala si Kuya Sunny, hindi pa naka-member. Ma-member ka na Kuya Sunny. Boss Mark, siksik kaya. Yan si ate. Lenma. Ay, siksik pala. Siksik nga sa ano. Manoy! Manoy Mabi! Tabi. Jomar, aray ka. Lagi mong binubuli ano si ano, Jomar. Maluy ka man kay Lenma, uy. Magalit yan si Lenma. Sakaling ganyan. Aray ka. Jomar Sarati, shoutout. Mabi TV, sabi niya, pakaway-kaway dyan. May Gcash rin. My Gcash is are broken. Aray ka. 6-6 saan, boss? 6-6 sa lasa, 6-6 sa Ay, Lenma, thank you ha. Sakit sa paa. Sabi, baka hindi naka-open si Sir Sunny kaya hindi ka maka-receive ng free membership. Oo nga, Kuya Sunny. Hindi kanina pa si Kuya Sunny nandito. 19 viewers, thank you so much. Ay, Mabi, thank you so much, Mabi. Kuya Sunny, sabi ni Grace. 6-6 sa laman, aray ka. Sabi niya. Mas 50 lang. I have only a bad to present only. Ah? Sana all. Di tayo bate. Aray ka. Naging bata agad. Ay, Sunny, tawa ka dyan. Yeah, Sunny, thank you. Hi, Gerald Channel TV. Thank you so much for visiting. Agard update. Kung ano kung ano. Magdaragat. Yari na. Sabi ko kay ano, Joshua, sabi ko kay Chingkay. Si Chingkay, nung dalaga pa, isang chat ko lang, kahit hindi ka, oo Kuya Mark, sige. Nung naging jowa ka na, Chingkay, mag-chat ka, hindi Kuya Mark, masakit katawan ko eh.
Bugbog na naman. Yawa. Ngayong buwan na talaga. Ngayong buwan na Lagi, talaga. lagi yan sinasabing, sakit katawan ko. Bakit? Hindi, wala. Nakabaon ba? Kahit mag-background, wala talagang sinabing ganyan. Boswento. Hi, Pemix. Thank you so much, Pemix. Mabi TV, tawa ka dyan. Kapatid dito na yan, no, Cherry. Oh. Ayan. Yan, tumalikod. Kapatid ni Cherry yan. Oo. Kailangan mag-ano ngayon, magbumba. Kasi kulang na yung hangin. Ingat ha. Joshua, alam mo na ang gagawin ha. Kaya sinabi ko sa iyo, gawin mo ang lahat para makaisa. Ingat kayo. Kaya Elmer, thank you so much. Clemix, shout out. Ay, Renz BTV. Bakit hindi ka nasali, Renz BTV, sa challenge? Hindi ka ba Hindi ka ba nag-PM kay Idol Jeff? Ay, Elmer, shout out. Si Tatay Robin, medyo sa alanganin sa views. Sana magkahimala. Kaso kay Margie, may galon shout out. Kailangan mag-upload siya ng mag-upload. Gayahin niya yung upload ko. Kasuki, thank you. Maraming salamat sa iyo. Kunin ko lang isang upuan. So yung upuan. Viewers, thank you so much. Morning, Kuya Waray. Ay, thank you, Kasuki Margie. Congratulations, monetize ka na pala. Dinako po ng mais. Nako po. Sabi ni Joe Matuti pa, hindi pa napapanahon, tol. Hindi ka ata tol nag-PM kay Idol, Jeff. Okay lang yan, tol. Matadali ka rin yan, matatawag ka rin. PMX Vlog, shoutout. Kasuki, Miguel, shoutout, sabi ni Kuya Sally sa NTV. Mapapanahon din yan, tatapat din yun sa ano mo. Ang bulang kristal, tatapat din sa'yo yan. Malay mo, graduate ka pag nasali ka, graduate ka. Ako, masaya na ako na nakasali ako. Challenge. Ngayon, panibagong naman, panibagong kabanata. Bagong kabanata naman tayo ngayon, guys. Kasuki, Miguel, shoutout. Ay, Project 89, thank you. Opo, Kuya. Monetize na ako, salamat po. Uy, thank you so much. Congratulations sa iyo. Kasuki Margie Official. Phoenix Vlog, thank you so much po. Salamat sa pagkaway-kaway dyan. Sa Phoenix Vlog, hindi ko napapasyalan sa live. Parang ito lang hindi ko pa napasyalan. Yung Phoenix Vlog tsaka si asawa mo pala yun? Pinasok ko nung nakaraan. Oo nga pala. Nakarang gabi nung nag-live. Ay screencast ba yun? Last day na sa revenue mo, boss, para sa October. Alin maboom. Oo, wala na. Wala na din na papasok yan bukas. Pasok pa ba yung bukas? Tries na yun. Tapos na ngayon. Line maboom. Parang hindi ako nakaabot ng 700. Hanggang 650 lang. Pemix, taga Kabuyaw ka ba? Sabi niya Mabi TV. Len Maboom. Taga Bicol po ako, Sir Will. B-boy. Thank you. Will, thank you so much, Will, for visiting. 17 viewers, thank you. Hindi na papasok yun. Bukas hindi na nga. Iba na yun, pag November na yan, tol eh. Tol, Jomar eh. Okay lang yun, at least mayroon ako November. Okay lang yun, no problem. Ay, Mabi TV pala, sorry.
Mabig TV yun. Manay Pimix, sabi ni Sunny Sun, TV official. Happy boy, look at this. Tingin ka dito pare. Lahat, mabigti na kilo. Tingin ka. Shout out. Bye, B-boy. Shout out. Shout out nyo muna dito, B-boy. Lo, 50 euro. Aray ko. Pre, mais. Naku, Will. Patay tayo dyan. Wala ko pang abuno. Hirap ako ngayon, Will. B-boy, kasabi mo nga si Will ng English. At least malaki pa rin. Over $100. Oo. Thanks so much, Will. Oh my God. Thank you so much, Will. Oh no, okay, B-boy. Ito sabi mo nga si Will. Last this. Nurse Anton, shoutout sa'yo. 18 viewers, thank you so much, guys. Ah, ito pala, nakita ko na. Hindi ko kanina nakita eh. Thank you so much, Will. At least malaki pa rin, over $600. Oo nga, Jomar Sarate. Sen, may galong shoutout. Boom, sabi ni B-Boy TV. Thumbs up done. Ano? Cedric, umayos ka. Hindi yan si Cedric, tangi. Ano yan, kapatid ni ano yan, si Pipino Girl. Kapatid ni Pipino Girl. Si ano, interview ni Tate Ruby. Sir, paano gawin yung madali kang makaabot ng 1K subscribe? Sana tulungan. Madali lang yan. Ligo muna ako. Sige, Will. Thank you so much, Will. Hanggang B-boy, sabi mo nga si Will sa ano, may isin. Kasi sabi niya, pre-mais. Boom. Will, boom. Will, IPM nyo. Sabihin mo, wala akong pampuna, wala akong ano sangkay, wala akong pang-abono sa ano ko. Baka nakakaya kay Will, baka sabihin mo. Thank you, host. Nurse Anton, shoutout sa'yo, Nurse Anton. Check ko yung channel. Uy, yung laki. Laki ng channel mo, Nurse Anton. Welcome po, salamat po sa pagpasyal. Bigyan kitang jacket. $50. Wow. Yo. Ay. $50. $50? Kano yun? Nasaan? Upay. Di, malaking bawas din ni Whitey. Kahati si Whitey. Sir, 50 lang, 50 lang, 50. Dante, 50. 120 po. Kunin ka lang ang board. Ang kilo. Sa taas po kasi ang mais na puti. Sasakyan nga, barat ka. Aray ko, ha. Patingin mo na. Shout out. SFA sa Parpor, thank you so much. Will Boom. Will IPM, sabi ni B-Boy. SFA mo sa Parpor, shout out. May puhunan ka na Sir Mark Joe sa Pasko. Opo, PMix Vlog. Malaking bagay po yun. Itatabi ko po yung ano nun, yung diba? May kukuha lang ako doon ng konti. Pero itatabi ko talaga yung ang puhunan niya sa December. Hi Will, brother Yahoo, boom, sabi niya na SFP. SFP, namaste, sabi ni Will, ito, hi, sabi ni Pamix Vlog. Oy, si Pamix Vlog at sa PMX Vlog. Mag-asawa kayo, di ba? Pinausap ko na, sinabi ko na sa mamaya. Sige.
Good noon, idol. Oy, shoutout sa'yo. Comics Black, shoutout. Peramin kita, pre. Nangalin. Miguelo, shoutout sa'yo, idol. Miguelo, shoutout sa lahat. May 20 pesos ako dito. Aray ka. Busy idol, kinig lang. Sige lang. PMX Vlog. No problem. PMX Vlog, Miguelo, shoutout sabi ni Mabi TV. Salamat. Mark, kung hindi sa'yo, hindi aking channel maliit pa rin pero okay lang. Ay, Leonard Baldosa. Ang gawin mo, yan mga yan nandyan, si PMX Vlog, si Mabi TV, si SFP, si lahat sila nandyan. Digitan mo lang sila. Tapos, pag nag-live sila, pumasok ka ron. Kasi may mga idadagdag sa iyo na mga banana. Mga yan. Labiboy TV, kay Grace, yan. Pasukin mo mga yan. Mayo, Mars, shoutout team, Ellie, Loyal, Admin, shoutout sa iyo, Mayo. Mayo, thank you so much, Mayo, for visiting. Okay, moderator ka na. Project 89, thank you so much. Namaste, shoutout, Barawin. Utas naman sa Pasko at New Year. Sa Pasko, ano pa rin, baka mais tsaka dalandan kasi mahirap ang Pasko ng prutas, hindi ganong ano. Meron naman ako nanititindang prutas pero konti lang. Kuya Elmer Ogay, magalang sarap sabi ni Sunny Sen, TV Official. SFP mga support ko sabi ni Maste. Mayo March, Sarau. OTW na ako pa din. Sige lang, Mabi TV. Alex TV, 05, Sarau. Salamat Salamat po. Oy, Bogs Gomez. Thank you so much, Bogs Gomez. Salamat po sa pagpasyal. Almar Ogay. Shoutout. Sunny Sen, Official, Yahoo, shoutout. Okay po. There, Mark, Waray TV, salamat. Lati. Gawin mo yung Leonard, Sir Leonard. Ay, ito si Leonard guys, napakasipag mag-vlog. At talaga yung vlog niya, mayroon siyang sariling GoPro na ginagamit. Kaya maganda, tsaka medyo may ata to may kaya sa buhay. Kay Leonard Barbosa. May kakayahan sa buhay. Elmar guys, shoutout. Bogs Gomez, boom. Guys, supportahan natin to si Leonard Baldosa sa kanyang channel. Puntahan natin guys sana. Kasi pumupunta ako doon sa mga niya, pinanonood ko yung iba. Bogs Gomez, boom, sabi ni Biboy TV. Bogs Alex TV 05, sabi ni Mayo. Mayo, thank you sa Mayo. Mayo, salamat kay Alex. Mayo, may galap shout out. Alex, sabi ni BB TV. Alex TV, may galap shout out. Sabi ni Renz BTV. Renz BTV, thank you so much Renz BTV. Biboy, may galap shout out. Sa Tangkay, saan banda yan? Mayo, dito lang, Mayo Mars. Dito lang po sa Nubali, Quezon City, Dumalay Street po, Mayo. PMX Vlog, shoutout. Sir Bibo, sabi ni Bogs Gomez. Team Boom, supporter, founder. Sunny Sen TV Official, Biboy TV, Mark Waray TV, Solid Suword. Guys, thank you so much sa lahat po na sumuporta sa aming team at nadadagdagan. Mayroon pa akong idadagdag isa, si Mabi TV. Pupunta siya ngayon at i-join natin sa aming group. Saka Biboy, founder Biboy at founder Sunny, sasali natin at supporter, Team Boom supporter, sali natin si Mabi TV. Comment na lang po kayo kung okay. Salamat, maraming salamat. Salamat Mark, PM lang ako sa Messenger. Sige lang. Leonard Baldosa, thank you so much. Okay. Sangkay, akala ko sa Leyte. Hindi po ako sa Leyte. Wala akong ano doon sa Leyte. Walang hanap buhay doon. Kundi mag-umag. Mayroon naman, madalang. Pedicab, bicycle. Mimix, thank you so much sa free membership, sabi ni Willie ko. Leonard, dikit na, sabi ni Bogs Gomez. Oy, thanks so much, Bogs Gomez. Kaya si Bogs Gomez ay ninja lang pala. Thank you, Bogs. Mabi TV, tawa ka dyan. Ayaw bawal, manyakol. Aray ka.
Wala naman siya mamamanyak dun sa ano, sa loob, si Mabi. Kasi, ano lang naman tayo, puro mo tayo lalaki. Ilan naman ang babae doon? Nagnegosyo ako dati, boss ko, tas tansa, ginawa kong tumugon din naman. Oo, maganda naman ang prutas, ano? Boss Jomar. Maganda yung, ano, Renz BTV, thank you so much, ha. Guys, ito si Renz BTV, pin ko muna, no? Para masuportahan natin. Kaya baka sakali masama to sana. Yan, si Renz BTV ay Seward family yan at napakasulit yan. Napanood ko na yung mga vlog yan. Magaling din mag-vlog yan, magaling maggawa ng thumbnail. Manoy, Diaman, sabi ni Mabi TV. Supporter la, sabi ni Bogs. Bogs, thank you so much, Bogs. Si B-Boy, Sunny San, Bogs. Magaling siya raw, sabi ni Sunny San. Aray mo, mga nyakol. Ay, Nars Anton, thank you so much, Nars Anton. Maraming salamat po sa pagpa-share, sir. Ano? Guys, yan si Nars Anton, guys, ay ito kasi kay Renz BTV, nakasubscribe na ko rin. Guys, supportahan natin si Renz BTV. Kaya baka sakali masali yan. Ako Kuya Sani, Manyakol. Sabi ni Aray ka, Jomar. Gusto mo rin, ha? Jomar, gusto mo rin maging Manyakol, ha? Dapat sinali, mga Manyakol pala kayo, dapat sinali na kayo sa Team Kulay. Kayo dapat ang sinali. Kasi, gusto nyo Nars Anton, boom, sabi ni B-Boy TV. Salamat po, boom, Geomes TV, sabi ni Leonard Baldo sa ipin na si Nars Anton, boom. Okay. Kapipin ko lang kay Renz BTV. Maya-maya, painitin muna natin. Hindi pa na okay. Painitin muna natin si Renz BTV. Baka hindi ko kayo nakadikit dyan, puntahan nyo na. Alam ko si Kuya Sani, nakadikit kayo. So, kilala yan. Kilala ni Kuya Sani yan si Renz BTV. Ay ano yan eh. Solid Seward yan. Guys, thank you so much Will sa $50 at $20. Mark Special Manyakol sila. Aray ka. Phoenix, thank you so much po. Napapalitan ng Samora. Bawal talaga dahil sa GC para lang YouTube, hindi sa landian. Oh, nag-comment yung senyor. Yari. Nag-comment yung yung tawag natin kay Kuya Elmer ay Ha? Alin? Wala? Hindi pa? Maya isipin ko na sa dila ko lang, hindi ko masabi. Dikit na ako kay Renz. Sabi niya, meron bang regular Manyakol? Sabi ni Mabi. Mabi TV, shout out, sabi ni Renz BTV. Tawa ka man. PMX Vlog, may shout out, sabi ni Renz BTV. Renz BTV, dan dikit na sa bakas idol. Sabi ni Nars Anton. Ay, Nars Anton, thank you so much. Renz, dan dikit. Oy, thank you so much sa lahat ng dumikit. At dikitan nyo pa po yung si Renz TV para madagdagan ang kanyang subscriber. Nasa 10,000 subscriber na po siya si Renz TV. Renz BTV. Renz BTV, magalo siya sabi ni Mabi TV. Nars Anton, sarap. Sabi ni ay, Bogs, dikit na rin kay Renz. Ay, thank you so much, Bogs. Ala, nag-comment ang walang data. Ala, nag-comment ang walang data. Walang data. Anong data? Ano yung B-Boy? Nars Anton, Dantikit, sabi ni Phoenix Vlog. Ay, right ko. Manyakol nga. Malanti pa. Ikaw, Marsarat. Paslan kayo. Napag-usapan lang natin na pinapapasok si Mabing. Ginawa niya ng Manyakol. Thanks, Phoenix Vlog. Ay guys, next natin si Nars Anton sa kanyang ipin natin guys. Huwag nyo rin kalimutan yung mga kasama ko dyan, hindi kita na. Ayan eh, mga ano yan. Talagang team boom supporter yan, napakasulit yung mga yan. Kahit konti lang kami, ay pag nag-live yung isa, pumunta agad kami. At least mayroon agad viewers. Yung maganda sa GC, no? Yung pag may GC ka.
Kasi pag dati nagla-live ka, dati ako, ang nagla-live ako, wala akong viewer. Minsan isa lang. Minsan si B-Boy lang, kaya sa Pipe. Ngayon dumadaan man, saglit lang. Tapos minotivate lang ako nito ni B-Boy na mag-live. Gawa lang ng gawa ng content, gumagawa talaga. Minotivate lang ako na mag-live. Kaya ayun, na first time nakasali sa challenge ako, yung unang sa Team Boom supporter na nakasali sa challenge. At nakarating ng third round. Kaso lang, nabigulan tayo ng pang fourth round, hindi tayo makapasok. Kaya okay lang, goods lang naman. Ngayon, kasunod naman si Tatay Robin. Si Tatay Robin naman ang ating pambato sa... Si Tatay Robin naman ang ating ano... bago ma-upload doon si PMX Vlog, sige, pasya lang ko nga. Ito, PMX. Hindi na mais ate Kwenta lang. Renz TV dating dikit, sabi niya Elmar Ogay, oo. So weird yan dikit na dikit ka talaga. Kumain na kayo. Ito ang anak mo. Kanina. Kailan takbo ka na anak? 5 beses ka na tumakbo. Pwede na. Pwede tayo din na. Yung Maserati kanina binaba mo. Hi 10 viewers, thank you so much. Please support sa leader ng Please support po leader ng Panor Tatay Robin TV. Ben 20. Oy, Gichor! Wangbu TV official, shout out, morning. Kumusta? Sir Wangbu, thank you so much. Salamat po sa pagpasyal. Thank you so much, Sir Wangbu. Salamat. Project 89, shout out. Wangbu, shout out, sabi ni Renz BTV. Nars Anton, shout out. Guys, ibaba lang natin to si ibaba natin si Renz BTV. Balik natin si Nars Anton para next ko na yung pinin ni Kanino ba to? Kay Tatay Robin ba to? Wait lang Joe Maserati. Kay Tatay Robin yan, boss. Sige, mamaya. Ano muna natin si Nars Anton. Guys, si Nars Anton guys ay mayroong subscriber na 11,000 subscriber. Ang laki. Salamat tol sa pag-ping. Walang anuman. Renz BTV. Renz BTV, thank you so much din sa pagpasyal. Malaya ka na. Malaya ka na. Renz BTV, malaya ka na. Pwede ka nang lumayas kung saan ka mapumunta. Joke lang tol. Thank you so much sa pagpasyal. Lumayas talaga. No problem. Don't worry about that, guys. Sama-sama natin yan. Ngayon, nakakapag-ano na tayo, makakapag-support kasi hindi na tayo matayang sa challenge.
Madam, mais. Puti. 140. Bigay ko na sa'yo 120. Yun na. Arjo, wala sini, bring yung kaso mo. Ayun. Isa ko mo ba? Pero ni. Balik ko rin. Ako? Ilan ba tayo? Sa blog ako. Ayaw ko lang doon kung mayroon doon. Wala na dito eh. Oh. May na lang gumawa. Oh. Wala dito ko yaron eh. Ano yun daw? Hindi na. Dali na na. Dali ka na lang. Oh. May na lang gumawa. Ay, nakikita na natin this. Salamat din host sa pag-stream. Ay, no problem. Nurse Anton. Nurse Anton Salah sabi ni Brady TV na. Boss, yan, mag-pipin lang ito. Boss, ito ipin. Alin ba? Saan yung ipin ko? Yun sa'yo, ipin ka. Boom. Will, thank you so much, Will. Thank you so much, Will. Will, I'm sorry, but Will is pressed now. Boom. Leonard Baldosa, shout out to me ng Soman sa kapitbahay. Aray ko. It's me. Sumil, Will. Yeah. Wala, boss? So, press the dollar. Nakawan. Alright, dito. Yeah, boss. Oh. Guys, minute lang guys ah. Ayusin ko lang ang aking guys. Ikot lang kayo dyan. 170 na lang. Mainitan ko kayo. Maraming lang. Mainitan kayo, mainitan din ako. Yun na yun sana, bawasan mo. Ayusin ko lang yung ano ko. Payan. Bakit? Mark, kaya panti ko masyadong nainitan yung... Kaya nga eh, init eh. Papanat ang aking mais. Wala na nga puhunan, mapapanat ka. Tagal pa ang ating tao. Yan, 150 lang kilo din, fitness. Wala din. Hey. $150 na lang kilo, $150. $150. Boss! Up! Mas tayo lang hindi kasi sila kakain ko yun, ayaw na kumain. Kaya ito, isa. Tapos po kasi puhunan mo, may isang ano? Fitness yan. Isang tawag mo ito. Mahal po kasi, mapagmahal ngayon ng mais. 600 isang bandi. Buti. Oo. 120 nga lang eh. 10 kilo yan. Tanggal ko lang. Oh, 7 kilo. 300. Plus 20 dito. Kaya lang maliit. Ulit nga.
Kaya di pwedeng ano. Init. Sandaan talo talaga, wala kang kikitain. Guys, pasensya na kayo. Sobrang init. Smell BB now, sabi ni Will, B-Boy TV. Grace, thank you. B-Boy, ako ang smell mo, sabi ni Mabi. Yung pangalawang nilapag ko. Sige lang, sige lang. Si Tolwerdo. Mabi, smell, patis, boom, sabi ni ano, B-Boy. Kay Nars Anton yun. Ay, kay Nars Anton ba yun? Project 89. Ayan, si Nars Anton, naka, ano na, 15 viewers at 23 thumbs up. Uy, lumaki ka. Big time mo, big time. Ay, shoutout yan. Lumaki man to si ano, nagulat ako sa'yo ah. Biglang lobo ka. Puro ka na ng kain yata ah. Papayat-payat din. Tumababa ako. Tumumaba Big ako. time yung preno. Sana all na lang talaga. Anong big time? Papasana all ka na lang. Anong big time? Big time pasaway ka. Wala kang big time. Wala kang kuhan, big time. Mahirap na. Wala po ako wala na ako kasali. Ilang araw kasi na hindi ko naayos sa mga kapaninda. Pero guys, inaayos ko lang ang aming ano, camera. Dito na pala si Mabi. Big time si Mabi, malaki na eh. Ay Grace, bigla siya raw. Sabi ni Renz BTV. Hi, Will 828. Mabi, sir. Will. Shoutout Will. Lawrence. Pinsan, Grace. B-Boy. Shout out. Mabi. Haha. Mabi. Grace, mail me. Aray ka. Hi Grace, amoy mo na daw si ano, Will. Will 808. Miguel siya sabi ni Renz BTV. Renz, sabi ni Will 808. Ha, Will. Yan pala si Mark, Paldo. salamat po Ay, ha. Tata Ruben, halika Tulong rito. po. Leonard Baldosa, thank you so much din po. Salamat. Nagpa-member, nagpasikat yung isa. Porkit nandito si Mabi, nagpapasikat ka, pa-member ha. Magpalipad ka rin, baka gusto mo. Bawasan mo naman yung mga $50 dyan. Boom. Sana all, no? Boom, Sana Grace. all. Leonard, Miguel Ochara, sabi na rin sa TV. Wow, Grace. Mabi TV, Dandikit at Bakas po. Idol, sabi ni Nars Anton. Gutom ako, sangkay, ano ba? Ano ka rin? Bala ka sa buhay mo. Leonard Boom, Yahoo, sabi na. Kuya Elmer, shoutout, patingin mais. Mais. Look, mais. Alright. You see, may mais, guys. Itong ano naman, yung puti sangkay B-Boy, ay ano to? Ayan na. Ay, may 50 lang. Bili na kayo, bili na. Bili na kayo ng mais. Yan sangkay B-Boy, oh. Wait lang, bintahan ko lang to. Pili na kayo, pili. Sira ka ngayon. Mahal yan eh. Oo, 600 din ganito. 600 na isang bundle. Dati kuha lang namin, 400, 450. Kaya 150 na lang ito. Ito siya. Ilan ba mais? Ilan pa mais? Oy, marami-rami pa to. Meron pa ako doon nakasako sangkay. Papakawin mo ba? Yung mais ko sangkay. Aray ka. Handsome Mabi, yes. Mabi sabi, Mabi TV, sabi handsome ka raw, sabi ni Will. Thank you, Will. Will, Mabi is Yaki. Aray ka. Oy, Benta Day ka, shout out. Remix tayo, shout out. Will 808, tawa man. Only Will
is handsome. Oh. Only Will daw. Sabi ni B-Boy TV. Bye, boy! Oy, B-Boy, umayos ka dyan. Tirahin ka na ni Mabi. Yari ka dito. Gusto mo ba ng sugar in my tongue? Yan pala si Paldo. Miguel of Charlotte po. Oy, Tatay Robin, pupunta ka ba? Ito ba, saan kay B-Boy, oh? Mais ko. Ayan. Tapos ito, ang puhunan ko nito ay 600. Isang bundle. Per kilo ko nito, ay bigay ko na lang 120. Ito, 80. Ito, 50. Tumpok. Tapos, hindi pa yan. Mayroon pa ako dito. Ito pa, yung mais ko. Marami pa akong mais. Tumal nga eh. Linggo ngayon na matumal. Ayan. Diba? B-Boy, nakita mo? You look. Kahapon ang matao. Ngayon, wala na ng tao. Ano mo masasabi mo? Sa kahapon po ang matao, ngayon na wala ng tao, nasa sementeryo na po silang lahat. Kasi yan, ngayon ang araw ng mga patay kahapon, araw ng mga santo. Ha? YouTube. YouTube channel. Mark Giwaray TV. Hindi yung follow mo ta. YouTube. Sa YouTube. Oh, YouTube. Wala na lang. Sa Facebook, wala. Wala akong kumakita. Dito. Mark Giwaray TV. Hey guys, may bago tayong subscriber. Ano yan, no? Mark Giwaray TV. Mark? Joe. Waray kami, waray heretid eh. Ito? Oh, yan. Mga kawaray, may bago tayong subscriber. Ayan, follow mo, subscribe mo na lang, idol. Thank you. Kita mo yan. Panoorin mo, may live yan. Nandito mo yung mismong logo. Yung ano ko, yung pangalan ko, yung pangalan. Yung pangalan yan, pinutin mo. Tapos yan, nakalive. Yan. Shoutout sa'yo. Ang pangalan mo doon? Ronnie. Ronnie, shoutout sa'yo, Ronnie. Maraming salamat sa pag-subscribe. O, di ba? May bagong subscriber. Kids. Ayaw. Yaw. Hi, Nay! Anong silip mo diyan, Nay? Misay? Pusa? Yan, Sangkay, nakita mo? Hindi ko nabasa yung mga comment eh, kasi malikot ang aking camera. Sino yung nakatayo? Sino ba doon nakatayo? Ano ba nakikita mo na namang Grace? Pinta di ka, Miguel, shout out. B-Boy, Will. Mary Grace, Francisco, shout out. Penda Dry Currents, BTV, Mark. Nakain ng mani kaya mataba. Tabaon. Salitang ano yan, Bicol, di ba? Matabaon. No, B-Boy. Will, thank you so much, Will. Will is pogi and yummy. Yes. Ala Grace, ready eat. Lunch na kayo dyan, tol. Oy, pinta di ka. O nga eh, gutom na nga eh. Wala pambili ng pagkain. Manoy, Mabi TV, shout out sa iyo, sabi ni Janice ni Project 89. Libre pala mais akin isang kilo. Eljon Loco, wala po. Uy, anong libre yun? Patay tayo. Yoko, bahala ka dyan. Hala, Will. Shout it to all. Project 89, Miguel, shout out. Need edit ko po. Sige lang. Joke lang, Grace. Eljon Loco, Miguel, shout out. Rains, shout out. Rains, Eljon Loco, Miguel, shout out. Narns, Anton, shout out. Rains, BTV, Miguel, shout out. Tate Robin, Miguel, shout out. Tapos ko na to, di ba? Bili na kayong mais. Tara, Tatay Robin, sabi na yung Mabi TV. Nurse Anton, sarap. Balutin mo ako. Nurse Anton, boom. Elmer Ogay, shout out. Edit pa ako, Mabi. Paldo ka. Ngayon Paldo, laki. Tumabay si Mabi. Nasubrahan sa kain. Paano, yung kinakain ni Mabi? Puro Puro babae. Puro sariwa. Sariwang mani. Kaya na ba? Paano hindi ka tataba? Mabi, ugly. Aray ko, ugly. Sa mga galing mong B-Boy. Narsend mo sa akin ng ATM mo. Aray ko. Mabi, tawa man. Galawang manyakol ah. Count it all. Oh? Musit ka, Manoy. Wait lang, Sangkay.
Yung nakatumpok lang sangkay o tutumpok ko to lahat? Sangkay. Pero yung puti hindi ko itutumpok. Mahal kasi ang kilo eh. Ipa-subscribe mo ako sa kanya, Mark. Kanino ba? Sige lang po, Tatay Robin. Sige, Tatay, next time na lang. Sabi ni Mabi. Hoy! Maps, Tadjakero Vlog, shoutout. Thumbs up po, Mark. Ay, salamat po. Rosie, salamat po. Boom, sabi niya, no? Vieway TV. Ronnie, Miguel shoutout. Sino Ronnie? Ay, Ronnie. Ronnie. Mabras. Tama ba? Mabras. Shoutout ka, idol. Shoutout din sa'yo. Ay, yun na pala si Ronnie. Yung pala kanina. Yung nag-subscribe sa atin. Pintadika, Miguel, shoutout. El John Loco, shoutout. Matab Jarakero, shoutout. Mabs Tadjakero, shoutout. Good morning po sa inyong lahat, guys. No cash yet. Boom. Ronnie, subscribe kita din sa akin. Mayroon ba channel siya, no? Ronnie? Hindi, yung bagong ano, yung nag-subscribe kanina lang. In money, aray ka. Tara manay, tagay tayo. Miguel, shoutout tusok. Di pala ako nakatamsak. Mupay nga udto, sangkay, Marjo. Shoutout sa'yo. Eat lunch na Philippines, yes. Mabs Tadjakero, shoutout. Ay, B-boy, bibilangin ko ba tong ano? Para mapakyaw na to. Pakyawin yung ulo na yung Mabs. Nakita mo ba yung palipad niya yung bill? Oo. Sabi ko, hindi pwede kung November lang nangyari yun, ha ba? Libre ko mais ko talaga yan. Wala, hindi kaya. Okay, Mabi. 21 pa na. 21 ka mga buwan. Ito ba yun? Buti nga, manti ang ano yung sahod mo eh. Ay, gawin mo, ikaw muna magkano. Ay, puti, ay. 120 kilo. Kwenta. Diri? Yung dilaw? Yung puti? Hindi, hindi ko na sa'yo. Ay, walang may. Gutom ako eh. Di ba nag-live si Matthew? I don't know to Will. Will. Ay, Papa Sir Will. Oh, Sagato. Will. Hoy, Sangkay. Hoy, Karin. Hoy, Karin. Nars Anton, shoutout. Kumain ka na? Kumain muna bago. Mark at Mabi at Mais TV. Oh, ang galing ah. Nice Will ah. You look loko-loko me. Penalty, Will, penalty. You penalty, Will. You loko me, Mabi and Mark Jo and my Mais. You penalty. Will, you penalty, Will. The joke lang, Will. It's fun. It's fun in the Philippines. Oh, all right. Ay, Sagaraw. Saraw. Andito si Mabi. Allah. You penalty, Will. You loko-loko me, ha? I'm hungry. I'm into mais. Sweet corn. Yeah. Chararaw. Isang banana. Sagato, Sagato. Napanat man na nga akong mais. Project 89, shoutout.
Julieta Reyes. Ano, Julieta? Mabinat yummy. Talaga ba, boy? Kain lang ako, kausapin mo muna sila. Ha? Pwede. Sige, sige, sige. Kakain ka ba? Oh, sige, kain ka Wala muna. kami magtanong, 120 lang to. Yan, 120 kilo. Ito. Ito, 50 yung tupok. Ito eh. Tawagin mo na. Oh, sige. Kausapin mo muna sila kain. Oh, ako muna tatao rito. Guys, kain lang ako guys, kaya gutom naman ako. Ha? Will, kain lang ako, Will. I'm 8. Lunch time. Oh, wala kayong magagawa, ako nandito. Ay, mega love shoutout po, Merge, sa Jaquero. Kamusta ba dyan sa airport? Marami pa rin bang aeroplano? Pasensya nyo na kumakain yung host. Hi, Idol Mabi TV, ka pala. Oo, ako to. Ako lang to, Sagato. Mega love shoutout po, BBoy TV. Sabi ni Mark Jaquero. Ano bang bagong mo upload doon, Marv? Marv's Doom. Wala pa, private pa. Pwede, kain ka lang dyan, pwede. Bili na kayo, bili. Matamis ang mais, para si Mabi. Magkano? Matamis. Malagay ko ito. Ako ma. 140 pala kasi. 280. Sabi siya, sabi ni... Tandaan yan. Ito. Ikaw, Idol Mabi, huwag naman magutom, baka magka... Ay, kumain na ako kanina bago pumunta rito. 40 na lang. Maraming grapes ngayon. Lang kayo. Bago ako lumabas ng bahay, kumain na ako. Ano yung tamis? Lang ha? Go! Ba't nagmurang grapes na yun? Iba na yan Itang na. Mark. Oo. Isa gato. Kamalingat eh. Ano na? Mais ka dyan, mais. Magpa-practice na ako magtinda ng mais. Dati days, 150 na lang kilo din. Buy one take one, mais. 150 na lang kilo din. 150 na lang kilo. Buy mo na guys, gagawin lang. Sige, Renz. Maraming salamat sa pagpansal mo sa live ni Mark Joe Waray TV. Hanggang sa ulit, susunod na pagkakataon. Isa mga tinikitan ko dyan, balikan nyo naman ako. Isa mga tinikitan ko dyan. Balikan nyo ako, ha? Abo, oh. Bulo nila yung manoy. Abo ko daw.
Will, B-Boy said, ate, mais ate, oh. Sabi ni ate, alam ko, mais yan. Bicol po kayo. Opo, Bicol po kami. Ay, hindi po kaming lahat. Sa Saricen, Bicol po. Dahil ni Araman. Ariel Solda, shoutout sa iyo ha. Maraming salamat sa pagpunta mo sa live ni Mark Jory. May ano ka ba? May... wala kang wala kang YouTube channel. Ariel. Dahil ni Araman, ano yan? Ano yun? Taga-Katanduanes ako sa Gato. Taga-Katanduanes kami. Taga-Bukana ka rin, ano? Ariel, taga-Bukana ka rin ba? Wala pa ako lakas ng loob na katulad ko kay Mark Jory TV, yung magbablog. Hindi ko kaya yun, wala akong lakas ng loob na mag-ganon. Taga Nabuak ka lang. Malapit lang sa inyo. Nabuak. Ay, si Saricen, Bicolano yan, si Saricen. Ano yan, Parakito sa Gadan. Nurse Anton, still there. Ano tawag dito? Ariel, subscribe ka rin sa akin Mabi TV. Mabi Merito sa Gato. Boom! Guys, mais. Ate, mais. Mura lang to ate, mura lang ang mais. Bili na kayo. Ang bibili ng mais, magkakamais. Tama ba yun? Paano ba magtinda? Si Kuya Noli, katabing barangay lang namin sila. Takot ang manoy namin. TV mga inday, mga manay. Mais kayo dyan, mais. Ayun. Kumain ka na ba? Oo, kumain lang ako. Kahapon pa. Hindi ako kumain. Hindi kumain ako. Takot ang manoy namin. Tingnan ako ng baka. Baka. Guno yan. Abo ko. Abo ko manoy. Bibili niya ako ng payong. Lalakad na naman ako pa uwi. Walang payong, mainit. Para magkano yan mo? Ubas. Magkano yan? Ha? Parang sarap na ubas. Separated na ako, matagal na sa Gato. Pero may ngayon, may jowa si Mabi TV ngayon, no? May jowa na. Kaya mabait na ako ngayon.
May jowa na. Mabi expired na. Sabi? Expired na daw si Mabi, sabi ni Biboy. Ay, boy, kamusta rin pinapagawa mo, boy? Hindi ko na, no? Kanina, nung nag-live ka, nakita ko, nag-notify sa akin, pero hindi ko tinignan. Tutulog pa kasi ako kanina. Yung pa rin ba yung ano mo, pangalan mo? Ay mga koral. Team Boom supporter. Kasali ko pala si Mabi TV. Founder Nanisen, Bigoy TV. Sali natin si Mabi ah. Hindi na yung dati kong iba na yun, yung dati yung messenger. Pangalan mo. Eh pa rin. Ito na oh. Wala na yung may tindad na ano. Mabuti idol. Mabot na puno ako. Wala si Mabi. Ano si Gloria? Leonard Condos. Leonard, shoutout sa'yo, Leonard. Si Mabi TV to, Mabi TV. Bahala ka na, Mark, bahala ka na dyan. Pakulong mo. Aray ko. Sabi ni Kuya Sani. Pakulong ko siya sa akin. Salamat, nakasali na din sa Team Boom. Kasali ka na ba sa gato? Parang ayaw kay sali ni Biboy. Ayaw ko ni Boy. Boy, ayaw mo boy ah. Nako. Kasali na ba? Ay, congrats! Ay, sa gato, congratulations! Kasali ka na sa Team Boom. Kaya ikaw, huwag kang pasaway. Pag pinasaway-pasaway ka, Parang sika ka. Joke lang. Meron lang. Ini? Kani pa boom. Kanina pa. Kanina pa. Pero yes, mo yan, Mark Joe, si Mabi. Ha? Andres mo na yan, Marjo, si Mabi. Ayun na, tapos na. Pinasok ko na. Ikinulong ko na rin. Kuya Sani, si Mabi. Reyes na naman, ayaw ko na ng Reyes. Reyes na naman daw. Kasali, what? Dumami tayo. Sa Team Boom supporter, mayroon tayong banner dyan. Gamitin nyo. Parang wala na ako dito. Niliting na. Kala ko nga sa akin din. Sa gato, gamitin mo yung banner sa gato. Gato! Naunahan ka dito. Ayan. Wala na ako dito. Ay, Gladys Ocampo, shoutout po. Team Boom support, shoutout. Kasangga member, thank you so much po. Eugene. Shoutout sa'yo. Sige na shoutout out to Project 89.
Ay, Eugene, thank you so much, Eugene. Ha? Salamat. Dati yung dikit na ako sa iyo, Eugene. Bye. Lalaki. Eugene, thank you, Eugene. Eugene Ray. Villanueva, may ganun siya lang sabi ni Project 59. Sa Gato Mix, darap. May Team Boom supporter, thank you. Dami nyo nga pala dito, ano? Well, sa Gato, welcome and congrats sabi ni Sunny Center. Nars Arcon, thank you. Ha? Si Rosel, dito rin pala. Si Rosel. Rosel pala, Rosel. Karampay. Manoy Mabi, welcome and congrats. Sabi ni Kuya Sam. Thank you, Idol Sam. Gagawa sana ako ng ano, Wala na akong data. Data ko lang. Ito wala akong data. Paubusan na. So, sabi, nakaisang buwan na ako. Isang buwan yung data ko eh. Ganun po. Kano? 799. 719. Bakit yun ito? Anong gamit mo dito? Boom. Agom. Iba naman yun. Ito lang. Maganda siya sa may signal eh. Pero sa walang signal, paano mo gagamit? Malakas siya sa ano, sa tabing dagat. Kaya ano nga doon, sa tabing dagat ang gamit doon. Mark, wala pa kami. Wala pa magalit. About sa dinner, dagdag. Okay na yan, siguro Kuya Sani. Sa banner. Kaya mo na. Pati mo na i-schedule eh. Singit vlog siya raw. Salamat po sa pag-iwag ko mga ito. Sabi mo mga video. Init ko yun. Super hot. Oo, nagsabi. Sawadi ka. Wala na akong load. Wala din ako ng load. Ano pa yung very gusto?
Wala na akong load. Mabi, yummy, sabi ni B-Boy. Ito ba yung huli? Layo ba? Project 89, shoutout. Noy, ready ka na ba? Basta tulay. Sabi ni Kuya San. Guys, pag may pang December, pag may kasali pa rin ng mga si ang ating pambato, si B-Boy TV. Okay, B-Boy. Ready ka ba? Salamat pala kay Jamie Bear. Kay Jaime Bear sa kanyang pakulay kanina kay Tatay Robin. B-Boy, alright. Mark, naka-ready na ang gagamitin ni B-Boy sana all. Manaway, sana all na lang. B-Boy TV, tawa man. Yung Gcash ko, hindi malagyan ng pera. Gcash ko. Baka hindi naka-register. Hindi ako makapag-palit. Sa mga pangmalupitang halimaw. Kaya saan wala ka bang pasok ngayon? Hindi ka ba? Hindi ko pa yata linggo eh. Mabi! Tao man si Mabi. Manay Sani, tara, tagay tayo. Matatapos ko lang maglaba. Wow, sipag mo. Mark out muna ako. Punta pa ako sa sementeryo. Salamat po. Ingat po kayo dyan. 7 piraso. 120 ang kilo na. Okay. Subscriber ko yan, si Kuya Arnel. Yung sila ng isda. Subscriber ko yan. Nanonood yan sa sa TV. Sa TV nila ko nanonood. Dami ko ng subscriber dito. Ngayon, dalawa na yung subscriber ko. Ito. Pero sobrang bigat lang yung nilagay dyan, kaya tumibag na. Dito. Ang subscriber ko dito, nagtitinda rin ng na Yan, damit sa kanto. Saka yung Kaya nga hindi ako natulungan nila ako sa views nung kaya ako nakapasok sa first round. Dahil sa mga nakasubscribe. Pinulit ko yung mga yan. Panoorin nyo naman yung video ko. Tag 5 minutes for 3 minutes. Nanonood naman nila. Sige lang Leonard, ingat ka, ingat. Maraming salamat. Mahinga na ako. Sige, mamahinga ka na, Kuya Sani. Sagaro, salamat. Di ako nakainom, Noy. Di ako nainom, Noy. Tubig, hindi rin. Mabi TV, shoutout. Project 89, shoutout. Tunay. B-Boy, hayaan mo, Noy. Hayaan mo, Noy. Oo, si B-Boy, pala inom yan. Inom lang ang wala dyan. Ay, Nars Anton, maraming salamat po sa pagtambay. Sa akin, pag nag-live ako, tinatanggal ko na ito eh. Ano tanggalin mo yan? Nakaharang kasi So, pag mag-set up ka, dito may tatanggal eh. Bakit ako ito?
Pakita ko sa'yo pagkakano. Malayo si B-Boy ko, malapit lang ah. Si B-Boy magpapaampon na. Ito yung ano mo. Sunny Sen, shout out. Nars Anton, maraming salamat po. Nako, mahirap yun. Hindi nalalasing. Nars Anton, may galap shout out. Shout out sa inyong dalawa dyan. Sabi ni Boom. Sabi ni Project 89. Excuse me. Ano yon? Wow, excuse me daw. Ano yon? Ano excuse me? Di ka umiinom? Storya ka. Kwento mo sa pagong, Noy. Nakaraan nga. Meron ako nakikita sa'yo na red rose doon sa kwarto mo. Tira pa ng pesta. Sabi mo, di ka umiinom. Kalahubog nga kayo ni Sagato. Si B-Boy. Si B-Boy. Si B-Boy pala. Kaya pala naman. Hindi ako pala. Inom oy. Diba? Tambay ko lang ito. Sangkay. Sige lang. Ang Sagato next video. Kaya nag-ano ng live sa Chrome? Oo. Sa Chrome? Nag-stream yard ako. Para may pet. Gusto mo makyat. Iakit. Kasi sa ano ka nag-ano? Hindi ko alam dyan sa Chrome. I-ano mo lang. Pagkatala sa Chrome. Type mo lang yung ano. Type mo lang yung stream yard. StreamYard yung type direct na yun. Pag set up ka na, lalabas yung ganito. Ilalagay mo yung, ano mo, yung email mo. Hanggang ngayon, nandito pa. Yun, di pa yun nainom ko. Hindi pa ba? Hindi, inumin mo na. Inumin mo na sa gato. Inumin mo na sa gato, sabi ni Kuya Sani. Wait lang guys, magpaload lang ako. B-Boy, wait. Magbiyahe ka ba pa ni? Ha? Biyahe ka? May instruction ako. Anong instruction mo? Yan, tapos, di ba, nakapag-coming ka na sa StreamYard. Pupunta ka ngayon sa YouTube Studio. Doon mo siya lalagyan ng ads. Doon mo yun yung ads. Nars Anton. Mark, smart ka, di ba? Oh, smart, ano? Token text. 2 hours lang tayo, guys. Ano na tayo? 1 hour and 39 minutes. Cumulative revenue 170. Laki ng views mo. Mga ilan ang sahod mo na? Madlo. Sa November, pangatlo. Sana? Mas malaki pa yung views mo sa akin eh. Ang nakaw niyo lang ito. Ang nakaw niyo revenue. Token text Kuya Sani, dapat regular 150 na 7 days only. Yun ba yun? Madali mo ubus yun. Ha? Madali mo ubus. Madali mo ba? Regular? Sa akin, inulit ko, giga 50 lang eh. Sabi ko sa'yo, magano ka na. Magano ka na lang yung
Tawag dito, mag-wasim ka. Bumusim, yan lang yung maganda. Parang dito sim lang din yun eh. Dati ko nagamit yun. Sa unang channel ko pa. Yun ang signal. Yan mo yung binili mo sa cellphone? Sabi ni Kuya Sunny sa NTV official, paano hindi tataas ang views? Ang title ng live, puro may mahal ko. Aray ko. Pampagana niya yun eh. Kanya-kanya na yun eh. Ha? Kanya-kanyang strategy eh. Kanyang ano. Saan yun? Sa upload? Ha? Sa upload mo o live? Live. Live ko puro. Wala ka sa short video mo. Sakto lang. Ha? No, yaram lo nasilip kasi ako daya lag lang nang shout out baka di ako makawala sa mga chicks mo. Babaero yan kasi si Mabi. Kaya isang 2 hours lang tayo, 2 hours para supportahan natin yung iba. Ayun po kung yung kami ko pa. So, ayan. Ay, upcam. Yes, Sunny, sabi ni Maria Faye. Maria Faye, mag-love siya raw. Salamat kay Will. Will, thank you so much sa blessing. Live na ba si Blaze? Ay, si Mabi may binabaw. Pin ko kaya? Oh, ay, wala. Wala nakalagay na pin. Gusto mo, wala. Wala nakalagay na pin. Oh, minsan wala nakalagay dyan. Minsan meron, minsan wala. Nakakantok, wala namimili. Kuya, yung hindi na ano, Ilan po? kano ba yan? 70 kalahati. Walang medyo malalaki. Walang ano yun, kuya? Linisan mo lang. Pati ako mura. Ha? Ako ate malaki.
Ilang piraso, ma'am? Wala pa. Magandang tanghali. Last day ngayon, naka $700 ka. Uy, Sino? ikaw. Wala sa ito ng 50 ba? Sabi, Sabi ni Jose, 150. Si Maria. Jose Junior Angeles. Magandang tanghali, last day ngayon. Naka $700 ba? Hindi po. Kasi Junior Angeles, hindi pa po ako hindi umabot. 650 lang po. Lolito la po, Miguel, boom, sabi ni Project 89. Noy, Loli, Pop, raw, sabi ni B-Boy. Project, shout out. B-Boy, tawa ka man naman. Mabi, tawa man. Ako, Lilito, Lapo, Ibo yan. Ay, siya pala yan. Guys, may binaba si Mabi TV ng kanyang premiere. Puntahan nyo kasi hindi ko mapin. Wala na rin akong load. Nag-loading na. Okay, na rin ako mamaya-maya. Meron nga ako ipa-public na vlog eh. Mamaya pa. 60 kalahati. 20? Malam mais eh. 600 ang puhunan eh. Ang 40 ko nga bintahan namin kanina. Ay, sangay B-Boy, thank you. Dan P. Baba ko naman siya. Dito lang. Remove ba yun? Hindi. Yan ano? Ang pin dapat nakalagay. Pag na-remove mo yun, mamubura. Bumura si Will. Hindi na Mamubura makapasok. yung nakasulat. Finish medium. Finish maybe. Oy, Will, thank you so much. At least naka 37 giga. Muna no. Oh, thank you so much kay La Will at Willie 28. Isang kay Matthewan Mami's World, Sir Ido G at sa iba pang nagpalipad. Maraming salamat. Kay B-Boy TV. Grace. Thank you so much. Mabi, tawa man si Mabi. Hindi pa naka-live si congratulations Mark Yoray TV. Si Grace. Download kasi sa kong cellphone. Bibili pa ako ng SIM card na yung kasi ko lang sa Nike eh. Yung dinagdag ko na pang isang buwan. Lugi kasi pag yung may ka load. Maabala ka pa. Kaya niloload ko pang isang buwan na. Pwede mo siya ilagay sa sa packet wifi.
Tapos, connect mo lahat ng cellphone mo. Hindi ka nalugi yun. Lahat ng cellphone mo, may ano. Nakakonect. Ay, 12 viewers. Maraming salamat. Ang daming yung viewers natin dyan. Hirap-hirap na nga sa puhunan. Tumula ka na. Oo, ayun. Saan na? 20 na. 22 pa. 22 pa. Sana tayo? Tagal pa. Wala yung buko. Sana ka ng buko dito. Pero maganda naman. Panag-panag na naman siya. Nagkapanag-panag na. Para Will. Tawa man si Will. That's all. Thank you. Buti nga, nagtitinda si mama. Okay. Hindi pa nagtitinda yung isa kasi hindi mo pagtinda yung nanay niya. Grabe tumal ngayon. Tindalandan kong tininda. 3 araw ko tininda. Tamang puhunan lang nakuha. Aray. Ano kasi yan, kaya feeling mo wala kang naiipon kasi damar na naman na kayong kinikita mo. Lumalaki din ang gastos mo. Hindi, malaki ka among utang ko. Ha? Malaki nga utang ko. 3 yung namayaran ko. Ayun. Kaya ganun. Hindi mo naman Wala. siguro. Boss, sige na. Ano ba lalaki? Maliliit talaga. Yan lang. Malam na ito. Ginto ang mais. 175. Pwede ka ba? Wala ka 200. Pagpas. 217. Doble mo ko. Los, may utang 20 sa inyo. 20. Salamat. Gracias. No customer agoy. Yes. No customer is very very hot. May upload ako mamaya. Vlog. Dami ko pang i-edit na vlog. Yung ginawa kong vlog kay Kuya, ay pinasa ko kay Kuya kay Tatay Robin, i-upload ko yun sa channel ko. Baka ano kayo, baka ma-reuse kayo. Pag ganun. Wala. Oo. Ma-reuse yun. Pag na-upload mo sa ibang huwag mo na i-upload yun. Baka ma-reuse ka. Reuse content ako. Oo. Kahit ako yung nandun, Kahit na ikaw nandun. Maaari yun, lalagyan mo siya ng... reaction. Maglalagay ka ng video mo dyan na di ba? Halimbawa, nanonood ka ng video niya. May malit ka dong video na kinokomentan mo yung sarili mong video. Yun. Pwede ano? Pwede yun. Pero pag yung pure na katulad ng kanya lang din,
Medyo mamarius ka. Sige, nagdagdag pag-upload ng mga ano, ganun video. Patulog na. Punoy, Mark. Sige. Tulog ka na. B-boy, may tanong ako mamaya sa'yo. Ano ba yung Grace? Di ka ba magla-live, Grace? Antok na ako, di ko na kaya CP ko. Sige. Hulog na CP ko. No customer, Agoy. Yes. Nars, thank you so much. Project 89, thank you. Wordo official, shout out. Ay, yan si Tol Wordo, guys. Pin nga natin. Kumapin kasi. Walang load yung isa kong cellphone sa Tol Wordo. Pasensya na. Guys, supportahan natin si Tol Wordo. Kasama yan sa challenge. Miguel, shout out. Kawaray, good afternoon. Oy, Danmar, Abelera. Pumasok. Nakapasok din. Nakahabol pa. Thank you so much po. Ate Danmar. Miguel, shout out po. Ate Danmar, maraming salamat po. Sir Wordo, Miguel, shout out. Ay, Pintadika. Wala kayong vlog ngayon, Pintadika. Monetize na ba siya, no? Famous Moma. Galing na ni Promos Moma maggawa ng ano, intro. Ang ginawa, napanood mo ba yung vlog ko na ano? Ay, kay Tatay Robin. Paldo, ang hina ng views ni Tatay Robin. Talagilid siya. Ako nung nasali ako, pagtingin ko ng kinabukasan, ang views, ang ano ko, yung video ko na agad, yung views ko umabot agad ng ano yun, 2,000. Oh? Bilis mo. 2,000 nung kasi nasali ako ng challenge. Kasi tingin mo pumasok nung nasali ako sa challenge, yung viewers ko, hindi pa ako, nabanggit pa lang ang pangalan ko, nagsipasok na agad sila. Nanonood, 60 viewers na agad ako. Oo, 60 viewers. Tapos nung start ng challenge, umaabot ng 70. So, 60 ganyan. Inano ko ni ano, inatak ako ni Sir Edo G. Na busy kasi ako, kaya naka-open ko lang ng CP Kawaray. Okay lang po yun, Ate Danmar. Maraming salamat po sa pagpasyal. Thank you so much. Mag-live ka ba ngayon? Ito mo yan? Ano ka na sa inyo? Pag-uwi ka sa bahay. Init? Yan na ano ako. Kaya pag paano ang lago ng puhunan, pag marami kang binabayaran. No? Balik ko na ito sa trabaho. Ilang linggo na naman dito bago makauwi. Ha? Dito. Mga? Ilang linggo na naman bago makauwi. Makabalik dito. Si Idol Jeep, pag kasali ka sa challenge, pinanonood niya yung mga video. Oo, kulit nga. Kasi nakikita niya, natatag. Ako, nung kasali ako, grabe yung suporta sa akin. Hindi lang ako pumunta doon nung pang third round ng pasok, hindi ako pumunta doon. Pumunta ako doon, gagraduate sana ako. So yun, hindi pumunta. Ay, wala na akong budget. Mahirap din maganda. Nakakahiya naman pumunta ako doon, wala nga akong ginastos doon. Hindi, nagdala lang kami ng tapos buti nagbigay ito sila kuya sa... Ano yung tabing-dagat doon? Sarap pumunta doon. Maganda doon, sarap. Tahimik lang. Mahilig pa naman ako. Pag walang vlog, pag hindi ka taga doon, ni bag ka, parang tahimik lang. Pero pag nandun si Japper, pag nandun ang Tinggong, masaya. Tawanan, vlog ng vlog, nandun si Kuya Dang. Sino yan? Kasama mo Kawaray. Si Mabi TV. Si Mabi TV yan, Hello, sino ba yan? Danmar Abelera. Salamat po. Salamat, Ay, Will, Danmar. thank you. Ay, Sangkay, Kabus, official, thank you so much. Will, boom, shout out. Will, boom, sabi niya Werdo official. Boss, Kabus, Ay, shout Wirdo, out. shout out, Wirdo. Mabi, shout out. Sali yan si mahina nga yung mga views nila.
Ay, sarap pa itong lobby. Parang uulan. Kaya pala sobrang init. Baka ako doon. Hindi, sige. Yan doon. Ano ba? Tanongin mo si Pe, baka meron ba? Walang ad sa dulo. Dara. Sino? Sino? Si tatay? Oo. Dapat bago matapos, lalagyan niya ng ads. Yardus. Shout out, sabi ni Kabos. Kabos, thank you Kabos. Pero minsan ako, Pabalo ng buhok. Kailangan ko na magpagupit. Mukha na akong ano. Si Udas. Dayos kasi nito. Ano ang spelling ng Mabi? Ganyan? Ano mo nga? Pwede yung ano. Wait lang po. Ate Danmar. Napaka-supportive yan. Kasali na sa amin yan sa Team Boom. Baka sakali next year makaano rin yan. Makasali sana. May andyan yung kailangan namin yung founder namin muna. May sali. Biboy TV at si Kuya Sani. Ako, ano lang naman ako eh. Kaliwang paan lang. Ayan po. Ate Danmar. Abilera. At si Mabi TV. Malaki rin channel yan. Anong main niya? Wala, hindi man yan. Hindi man nag-vlog yan. Supportive lang siya. Ano na yan? Senior siya? Senior. Ano po siya? Dami ang nanonood sa akin mga senior. Nanonood sila. Mga organic viewers na idol ko. Napakasipag yan. Napaka-supportive yan. Okay ta. Search ko ng white. Sige po. Direct ka na. Pindutin mo na lang po yung Mabi TV. Pindutin mo na lang po yung Mabi TV. Lalabas na po yung channel niya. Na boss? Direct boss. Kwenta lang boss. Yan. Dalawa? Dalawa? Dalang kuya. Ano po? Ano yung premier siguro? Out muna ako tol. Lapit na premiere ko. Sige, mag-out na rin ako. Punta kami. Ayan, meron. Nandito na si si Mabi. Pumunta na sa mo premiere mo. Danmar Abilera guys, hello. Guys, lipat tayo kay kay Tolwerdo. Mag-end ako. Mag-end na ako, babay na. Naka-live si Will. Babay na, naka-live si Will, naka-live si Will. Okay lang ba hindi ko ibaba yung niya? Pag-end ako. Pero pwede naman. Kaya Babay na, naka-live si Will. Nandun si Will, pasok ka doon. Sugod na, Team Boom. Pasok. Dali. Pasok tayo, dali. Nasa tayo, Will.